Kakasalin mo ba Oh ako? my God! Will you marry me? Nagpa-propose ka ba? Ano sa tingin mo? Ayan ako nakaluhod. Oo, ayan. Oo, luhod ako. Oo. Will you marry me? Oo. Mamaya na yung luhod. Ako yung luluhod. Mamaya ikaw. Oh. Pero 8 months pa lang tayo eh. Sure ka ba dyan? Baka naman pinaprank mo. May camera ba dito? Ano pinaprank? Ikaw talaga. Hindi kita pinaprank. Mahal na mahal kita. Kaya nga, gusto kitang pakasalan eh. Eh baka may asawa ka sa una ha? Okay. Sabi ko na, tatanong mo yan eh. Oh, Eh ayan. syempre ang dami ngayong ano eh. Uso Oo nga. propose na ganyan pero